Hello and good evening. It's once more Sunday, 6:30 and we'll be with you until 7:30 tonight. Siyempre po sa ating program na Back to Nature. You're listening to this program every Sunday, and it's called Back to Nature, of course, with our dear host or co-host, Mr. Mar Cervantes. Hi, how are you, Mar? Hello po, magandang gabi po sa lahat ng aming mga kababayan. No? Pagpapala ng Panginoon, sana palagi ang makamtan po natin. That's right. At syempre ngayon po ay isang napakahalagang araw sa akin because yung pangalan ko talaga, Resurrection. Today is Resurrection Sunday. It's Easter Sunday. So, nagpapasalamat po ang inyong lingkod na si SHURE Manuel na narito at kasama pa rin natin ang ating pinagkukuhaan ng lakas at syempre pinagkukuhaan ng mga impormasyon na mahalaga sa ating mga kalusugan. Yan ay walang iba kundi si Mar Cervantes. Syempre po, mamaya ipakikilala din ni Mar, meron kami ngayong guest at meron din tayo mga iba pang tatalakayin kasunod ng mga iba nating napag-usapan na nito mga nakaraan nating broadcast. Of course, we have our friends out there. We have Nina, Lorna, and Maridel. Ito yung ating mga Tres Marias ngayong araw na ito, talking about health and talking about EBA. Sila yung mga kababaihan natin na syempre nagtutulong-tulong para sa ating health, opportunity, protection, and of course, empowerment. So pag nandito si Mar, talaga may empower po tayo kasi marami tayong matututunan. Di ba, Mar? Yes, opo. Gaya ng lagi nating ginagawa, yung maliit nating kaliitan sa awa ng Panginoon, makapag-share tayo sa ating mga kababayan, Tita Shure. Yes, that's right. At yan po, ako'y nagpapasalamat talaga because right now, ang laki ho talaga ng pagbabago sa aking buhay, sa aking lifestyle. At syempre, ganun din sa aking nararamdaman, no? Kasi pala, pag binago mo talaga ang lifestyle mo, marami pang susunod na pagbabago. Opo. Yes. Lagi nga natin sinasabi, ang pagbabago, inuumpisa niya sa sarili. That's right, oh. Then papunta sa pamilya, hanggang sa palaki po ng palakihan. Kasi Tita Shure, yung iba na may problema, lagi nilang sinasabi, paano natin gagawin yan? Parang hirap naman baguhin yan. Lagi ko naman pinapaalala, umpisahan muna natin sa ating mga sarili. That's right. At saka syempre, ang lagi kong naaalala, pagka yung may mga dumadating pong problema every now and then, no? At hindi lang sa sarili ko, kundi sa mga tao sa paligid ko. Pero dahil kaibigan ko na si Mar Cervantes, ang nakakatuwa, nasasabi ko, habang may buhay, may pag-asa. ang galing yun, ang galing na dialogue nun eh. Opo. At maganda po itong ngayong natin ngayon, itong araw na ito kasi meron tayong bisita. Yun nga, sabi ko na may papakilala ka mamaya sa atin. Another one na talagang magiging resource person yun rin at marami din kayong matututunan. Kaya makinig ho kayo hanggang 7:30 kami ngayong gabi. Opo. At Tita Shure, siguro bago tayo pumalaot sa iba pa natin pag-uusapan, muli, babanggitin natin yung contact number tsaka yung mga Facebook pages natin. Dapat lang. Opo, para makontak tayo ng ating mga kababayan. Ito po ang ating smart number, 0929-537-2637. At makikisuyo po ulit kami sa inyo yung ating pong Facebook, paki-likes po mga kababayan, ang Back to Nature International, Back to Nature on Air, tsaka yung Mar Cervantes official page. Ayun po, di para na kayo nakakita ng celebrity page niyan pagka, and ako mismo no, tinignan ko na yung ating mga Facebook pages, parang ako lang nga hindi nakapag-like. Hindi kang ganun. But anyway po, syempre like ko to dahil sabi ko nga, talagang a lot of changes that happened to my life and changes for betterment, ha? Kasi yung iba naman, feeling nila, dapat daw hindi ma-change kasi blessed na sila. Aba, hindi. Hindi ba? We keep, sabihin na natin, ipagpatuloy natin ang pagtanggap. No? Kung marami pang blessings, yes. At binabati ko rin, Tita Shure, no, yung Labragi family, Labong family, tsaka Karakot family. Sila po'y laging nakikinig sa ating programa.
Kaya pala, ang dami, magmula nung nakasama kita, ang dami kong views na nakikita. Parang sabi ko nung panahon ko, parang ang nanonood lang yata mga friends ko. Pero ngayon po, ang dami na. And syempre, kasi nga po, maraming matututunan dito sa ating program. And so with that naman, ako gusto kong batiin si Miss Amy Abarquez and Tony Abarquez, ang pinuno po ng Amy Tony Foundation na nakabase sa USA. Opo. At mamaya po, mag-i-start ngayong araw na ito yung ating bagong segment, no? Yes. Yung Back to Nature Agri, yung agricultural. Bali, mamaya magbibigay na tayo ng idea about po dyan. Kaya makinig lang po tayo mga kababayan at marami tayong matututunan ngayong araw na ito. Yes, agree tayo dyan. Ako talaga agree. Okay, so bago mo pakilala yung friend mo or siguro dapat makilala na kasi 'di ba maganda yung mga nagiging topic natin and maraming sumusubaybay sa mga dinidiscuss mo sa health natin, 'di ba? Opo, siguro dapat makilala na para yung pag-uusap natin ay mas masaya at mas maganda. Right, at saka ma-involved na siya, 'di ba? Opo, bali ang guest po natin ngayon sa studio, kasama po natin ngayon yung ating pong chapter president ng buong Rizal. Noong nakaraan, yung presidente ng KAINTA Rizal, nandito siya, di ba? So, ngayon, yung buong Rizal na po. Oo, buong lalawigan na po ang aming dinala. Province po ng Rizal. Yes. Opo, nandito po siya ngayon para makiisa sa atin. At tumulong din sa advokasya ng Back to Nature. Binibigay ko po si Benny Abulencia, nandito po siya ngayon. Yes, magandang gabi po sa lahat ng ating mga tagapakinig at lalo-lalo na po siyempre binabati ko po yung ating mga host dito, si Tita SHURE at si Sir Cervantes. Magandang gabi po sa lahat at we hope that you keep tuned in at pwede po bang bumati? Kasi of course! Pwede po. Bumabati din po ako. I'd like to greet my wife Veronica and our 2 daughters listening at home right now. We hope that they keep sharing our YouTube live broadcast kasi yung pong kanyang mga kababayan sa kanilang bansa ay nakamonitor po sa atin. Yes, and I think that's why there's a request that if possible, let's speak also in English para mas naiintindihan nila, di ba? So how do you speak as husband and wife? You speak in English? Actually po, they have their own language. Pagka mag-asawa, so yun po ang gamit naming language. Oh, that's good. So ayan po. So, well, anyway, for the benefit of the other listeners, Taglish naman po kami. Yes. Ayun. So, pero yung mga information natin, syempre, yun ang maganda kay Cervantes, di ba? Yes, kasi talagang hindi mo na kailangan maging malalim sa English o malalim sa Tagalog dahil very, yung kanyang approach, down to earth. Di ba? Kaya nga back to nature. Batiin na rin natin yung ating kasama sa Montalban. Nakikinig kasi lagi sa si Engineer, June Palencia. Opo, nakikinig siya. Kaya binabati na rin po namin. Ayan, talagang dumadami ang ating mga kakampi sa Rizal. So, Governor Inares, one of these days po, baka gusto naming dumalaw sa inyo at maganda tayong may pag-uusapan para sa ating mga kasamang Rizalenyo. Opo. Siguro papalaot na tayo sa I think so, natin yes. pag-usapan. Opo, para makarami, no? Bigyan natin ng balik-tanaw yung dati natin pinag-uusapan. Nag-start tayo sa diseases Oo. Kumbaga, nung una, inalam muna natin yung human nature. Sabi ko nga, bago tayo pumunta sa mas malalalim na pag-uusapan, dapat maintindihan muna natin yung ating mismong pagkatao. Ngayon, nagbigay tayo ng idea, ang Back to Nature, meron tayong parang KKK version na kung saan pinanggagalingan ng sakit. Yung isang K, yun yung katakawan. Yung isang K, yung kakulangan sa kaalaman. At ang last na K, yung katigasan ng ulo. Ayun. So, natumbok mo yon. Maraming tao ho talaga ang matigas ng ulo kasi kahit alam naman nila yung isang bagay, ipinagpipilitan nila yung gusto nila, no? So, pero mas magandang ikaw magpaliwanag niyan kasi ikaw may version yan KKK. Opo, bali napaglingkod na natin sa ating mga kababayan nung last na Sunday, yung ating about
katakawan. Mhm. Ngayon, na pagsilbi natin na ang katakawan pala may malawak no? Ibig sabihin, pwedeng yung katakawan, bunga ng katakawan ng iba, pero ang nagre-resulta yung mga ibang tao ang napeperwisyo ng sakit. Katakawan po ng ibang tao yon. Mhm. Ngayon, meron namang katakawan na ikaw mismo ang gumagawa sa sarili mo na ikaw rin ang magkakasakit. That's right. Kasi syempre, kung matakaw ka, di ba? Pero yung katakawan ng ibang tao, can you elaborate on paano ako magkakasakit sa katakawan ng iba? Oh, gaya ng sinabi natin noong nakaraan, Tita Sure, yung katakawan po ng iba, katakawan nila sa sarili nila, sa salapi. Ayun, okay. Kasi sa pagnanasa nila na sila ay kumita ng malaki, maraming negosyante ngayon na para bagang hindi na nila iniisip yung masamang epekto ng kanilang produkto, kumita lang sila. Ayun, so yun ang ibig mong sabihin na katakawan nila. Tapos tayo ang naapektuhan. Opo. Gaya ng sinasabi natin, maraming mga produkto ngayon, mga synthetic na Kumbaga synthesize na. Kumbaga sa madaling salita, peke na, hindi na po siya totoo na organic na kailangan natin na may benefit sa atin, na in the long run, eventually, magkakaroon pa po ito ng masamang epekto sa ating mga kalusugan. Ayun. So, ayun po. Palagi ko, hindi lang katakawan, kasakiman na yun. Diba? So, K pa rin yun. K. So, pero anyway po, let it be a lesson to you therefore. Alam natin dapat yan. So, dapat siguro maging mapanuri tayo rin, sa mga produkto sa ating paligid. And what are the signs, Mar, na ito yung product na bagay sa atin? Opo, kasi meron po kasing pinapractice ang marami nating kababayan na sa tingin ko, na-observe ko, hindi rin maganda Kung minsan, nagtitipid tayo para sa ating sarili. Oo nga. Kadalasan, pag ako po ay nasa field, ako po ay nagpapaliwanag ng mga health, tapos sa dulo may mga recommended tayo mga produkto. Sa tuwing nababanggit natin yun, lagi nilang sinasabi, mahal naman. Oh. Opo, ngayon ang sagot ko naman sa kanila, hindi po mahal yan, mas mahal po tayo. Ibig sabihin, pag tayo po ay malusog ang ating pangangatawan, pwede tayo magbenta ng banana Q, kamote Q. Balot. Lahat ng Q, ibenta mo na, kasi Okay. malakas ka naman Okay. Ang problema, pag tayo ay tinipid natin ang ating sarili at mas pinahalagaan pa natin yung ibang bagay, kasi Tita Sure, maraming tao nagme-maintain ng sasakyan. Oo, tama. Tama, nagme-maintain ng lupain nila. Diba? Mm-mm. Pero pagdating sa sarili nila, masyado naman natin tinitipid. Oo nga, yung iba nga nagme-maintain pa ng ibang pamilya Diba? Mali na yun. Opo, katakawan din. Yun, sa pangkatakawan yan. Sir Mar, Tita Sure. Yes. Madalas naman kasi na-encounter din natin minsan na sinasabi ng iba, dapat practical ka na sa panahon ngayon, kaya tipid-tipid lang. Ayun. Ganun, Sir Mar, kaya diba, minsan kahit may recommended na product, ayaw nilang kunin, kasi practical daw sila. Pero pag Ayaw nilang nagkasakit pumasok sa sila, yun ang mas problema. malaking gastos, Yes, diba? Tita Sure. Opo, yun po yung papel ng Back to Nature. I-aware namin po kayo Right? na pagpatungkol sa sarili natin ikabubuti, okay lang po na gumastos tayo. Pero sabi ko nga nung nakaraan, pero kung makikita naman natin ang ating gagastusan ay makakapinsala pa pala sa ating health, wag na natin gastusan. Kaya nga sabi ko, 'di ba, mapanuri. Kailangan tinitingnan yung mabuti at saka syempre like sila nakikinig sa atin, 'di ba? Mayroon naman tayong binibigay sa kanilang pointers. For example, ikaw Benny, doon sa mga kapiligiran ng Rizal, may mga na-encounter ka. Sana po you take advantage that meron kagaya namin, si Benny, si Marlon, si Mar, na talagang may matututunan kayo and consider what we are saying, 'di ba? Yes, Tita Sure. Opo, ang palatandaan Tita Sure, umiwas po tayo sa mga pagkain na more in flavor, flavoring. Kasi pag sinabi mong flavor, fake yan Oo. Sir Mar, masarap daw. Kaya nga artificial yung flavor pero masarap. Pero gaya nga ng pinaglingkod ko nung nakaraan, di ba? Yung sa isa nating programa, na wala pa rin naman sasarap sa natural
Aha. Sabi ko nga yung talagang pagluluto. Sa pagluluto muna tayo, di ba? Okay. Balik natin yung dati. Halimbawa, tayo magsisinigang. Kailangan natin ng sampalok. Hindi ba pwedeng kamyas? Pwede rin. Kasi kamyas ang meron sa bahay namin. Pwede rin pong guwaba. Ayun. May sinigang sa guwaba. Okay. Meron din sinigang sa tanlad. Talaga? Ang tanlad, yung... Sir Mark. Opo, yung tanlad po, yung lemongrass sa Pero English. akala ko pang tinola yun. Hindi po, pwede po yung sinigang sa Sinigang tanlad. sa Opo. tanglad. Okay. Alam niyo po ba, Tita Shure, Benny, na yung tanlad, napakagandang panglaban yan sa cancer. Ay, oo. Tsaka pag tayo ay gumagamit sa sinigang ng maaslom, sabi ng mga wara, yung maasim. Maaslom. O yung sampalok. Yan po ay nakakatulong sa katawan natin para maging presko ang ating pakiramdam. Ayun. Opo, tapos makakatulong din po yan sa diabetes. Kasi yung asim, kailangan naman talaga ng katawan natin yan. At hindi masama sa katawan yung mga natural na pampaasim, no? Opo, opo. Kaso sa panahon ngayon, mukhang tamad na ang tao na kasi dati pag nagluto ng sinigang, may kanta pa dyan di ba? Sampalok ay iyong nilaga, pinipiga sinasala, di ba? May ganyan yan dati. Kaso tingin ko ngayon wala na yatang ganon. Opo. Yung commercial na sinabi mong yun nga ang sasabihin nila na hindi na kailangan gawin yun. Opo. Samantalang sarap pa yung gawin nun, no? Di ba? Sasayaw-sayaw ka pa habang nagluluto ka. Exercise ka pa. Yes, Opo. yes. Tsaka ako po kasi pag magtimpla ako ng sinigang, talagang maasim. Ayoko po ng sinigang na kulang sa asim. Wow. Opo. Gusto ko yung pag uminom ako ng sabaw ng sampalok, yung tipo bagang nasisipon ka, lumalabas ang sipon mo. Nadidetox ka kagad. Parang yung kaibigan ko yan, si Mina, may asim pa. So, gano'n, yun ang dapat sa sinigang. Opo. Okay, Tapos yung iba pang mga sangkap, for example, gusto mo halimbawa nagluto ka ng isda, para lumabas talaga ang lasa ng isda. Lagyan mo lang ng sibuyas. Oh, ganun ba yun? Opo, ang sibuyas damihan mo. Ang sibuyas pala may tiyempo, Tita Shure, no? May Okay. na-research tayo na pagkakain tayo ng sibuyas, mga kababayan, mas better siya na wag pinagtatagal after mong mabalatan. Pagkabalat, ano kagad? Wag nang tumatagal, dapat naluluto na yan or nakakain na natin. Kasi ang sibuyas pala, may kakayahan siya mag-attract ng mga bakterya sa paligid. So, ginagamit din po siya. For example, sa bahay nyo, meron pong Oo. may sakit. Right. Trangkaso. Oo. Pabalik-balik. Yes. Opo, ang ginagawa po ng mga nakakaintindi dyan, nagbabalat po sila ng sibuyas. Opo, tapos Oo. nilalagay sa paligid Oo. nila. May nagutos sa akin nung kailan yan, hiwain mo yung sibuyas, tapos iwanan mo sa mga corner. Kasi naramdaman niya na medyo parang meron akong nakuhang virus dahil nanggaling ako ng ospital. Opo. Mm-mm, Kaso, tama. ang nagiging problema naman, pag halimbawa naghihiwa yung ating mga kababayan tapos hindi po kagad nila kinain, sinasakitan naman sila ng tiyan. Oo, Kasi nga naka-absorb na siya ng mga bakterya. That's why. So kung kakainin niyo yung sibuyas, yun po, iba naman po yung gusto nga na ma-absorb yung mga germs or bacteria, no, Benny? Na-try mo na ba yun, Benny? Actually, Tita Shure, ngayon ko nga lang narinig na Talaga? yun pala ang use nun. Ano? Opo. Ngayon, ang garlic naman, medyo iba naman sa Sige sibuyas. nga. Okay, sige Ang garlic nga. naman, ang sabi ng mga dalubhasa nung rini-research natin yan, mas better naman siya na pagkahiwa mo, pagkabalat mo, medyo wag mo munang kainin o gamitin. Palipasin mo ng mga ilang minutes, mga 30 minutes, ganon. So, baliktad sila. Sir Baligtad Mark. sila. Ayun naman, okay. Ang benefits naman ng Tita Shure, Sige. para hindi na mabitin yung ating mga kababayan. Okay. Mas tumataas po ang sulfur nun. Pag hindi kinain agad. Yes. Kaya opo. pala yung ibang kilala ko talagang pinerment pa. Pero hindi ko na muna pag-uusapan din ngayon yan. Marami pa tayong pag-uusapang mas mahalaga. Opo. So, kung gusto mo masarap na pagkain, for example, fish, ngayon, dinamihan mo ng maraming sibuyas, na-enhance yung lasa ng fish eh. Wow. Opo, kasi kung mga kababayan natin, umaasa na lang sila sa mga flavoring, minsan, kakain ka ng sinigang na fish, ang lasa, baka. Ginamit yung flavor na beef flavor. Minsan, Gano'n. chicken ang lasa.
Parang wala na sa hulog. Ako nga maselan ako eh. Minsan makikikain ako yung may nagpakain sa akin ng munggo. Ang munggo po, napakasarap po na pagkain yan. No? Maganda sa katawan natin yan. Ang problema lang dyan yung may mga arthritis eh. Kasi sinasakitan. Pero sabi ko naman sa kanila, kung sinasakitan kayo sa munggo, medyo patubuin nyo ng konti. Hintayin nyo maging toge. At saka mo iluluto. Oo, ang toge naman po yung maganda sa may arthritis. Ganun ba yun? Opo. Imagine yung munggo, hindi pwede, bawal. Tapos pag tumubo ng konti, to, pero mapapatubo mo ba yun? Yan po yung tinatawag na sa lahat ng bagay may tiyempo, may time element. Napakahalaga po niyan. Bawat ginawa ni God may karunungan po. Yes, kaya nga law of nature. Opo. Diba? Ngayon yung munggo, damihan mo ng sibuyas siya, lagyan mo ng bawang, lagyan mo ng luya. Naku po. Ang luya, yung iba ayaw kumain eh. Ay, kumakain ako niyan. Kasi hindi daw nila type ang lasa. Yan ang favorite ng misis ko. Really? Opo, Tita Sure. Yan. Sa country nila, ano yan, isa sa usual na ingredient sa kanilang dishes. Oo, pagpunta ko ng Papua New Guinea. Pero ako, nagpunta ako ng Baler. Bumili ako ng luya sa Baler. Parang gano'n. Opo. Ang luya po, dapat pansinin natin yan. Gaya ng unang-una natin na topic na about human nature, di ba? Okay. Ang tao kasi, scientifically and biblically, galing tayo sa lupa eh. Oo, ngayon, lahat ng galing din sa lupa, mas magandang epekto sa atin, Tita Sure. Okay. Di ba ang luya ay galing sa lupa? Kamote. Ganun. Ayan, yung mga ganyan. Oo. Kaya, wag po nating babaliwalain po yan. Ngayon ang luya, pag magaling ang nagluto, hindi mo naman malalasahan yung ayaw mong lasa sa kanya. Actually, masarap naman siya. In fact, hinahanap ko siya kaya ako napabili kasi meron akong tahong. Hindi ko maluto ilang araw. Paano gagawin ko? Naghanap ako ng luya. Tama, di ba? Opo. Ang luya po kasi nagtatanggal ng langsa. Ayun. Opo, halimbawa ikaw ay nagluto ng baka. Yung totoo pong baka, hindi yung baka sakali. Kasi nung ako'y nagtatanong ng ulam sa father ko, tayo ng ulam, baka, wow, baka sakali. Baka sakali may natira pa. Lagi may kasunod yun eh. Matatanggal po yung langsa niyan. Ngayon ang luya po, naglalaman po yan ng napakataas na anti-inflammatory. Wow. Ibig sabihin yung mga sakit-sakit natin, mga maga, opo, matatanggal po ng luya. Especially yung turmeric, Oo, yung dilaw, tinatawag, luyang dilaw. Yung luyang dilaw. Tsaka kung papansinin mo yung nature ng luya, pagmasdan mo siya, para siyang kamay, di ba? Oo nga. Di ba? Para siyang kamay, oo. Kumbaga, may pag-aaral din na yung mga prutas na kahawig natin ng shape natin, opo, mas fit na fit sa atin. Ganun ba? So, ano pa bang meron? Ano pa bang pwedeng ganun? Apple. Ka-shape natin yung apple. Sa heart, di ba? Ayun, Kasi okay. unang particular na organ or part of the body. Ayun. Sige nga, mag-iisip pa ako. Gaya po ng kamatis. Yun. Ay, ako si Alice Kamatis nung nagsisimula pa lang ako sa show business. No, yun ang character ko, Alice Kamatis. Wow naman. Anong taon ba yan? Panahon pa nung araw. Nabanggit niyo yung kamatis, no? May bago na naman tayo research about kamatis. Ang kamatis pala, mas maganda siya kung prinito siya. Prinito? Oo, di ba sabi ko nung nakaraan yung mga starchy foods, yung potato, kamote, hindi magandang piniprito. Yung kamatis naman, mas maganda pag prinito. Rather than? Sir Mar, baka ba wala nang matira doon pagka prinito? Rather than hilaw? Opo. Talaga ha? Akala ko pa naman yun masarap yung hiniwa-hiwa mo yung kamatis, sausawan. Although, dati kasi may research na mas better nga naman yung hilaw. Kasi nga, pag kinain mo siyang hilaw, mas presko, di ba? Yung enzyme, etc. Pero pag prinito mo kasi ang kamatis, may na-enhance sa kanya na anti-cancer property. Wow! Sige, mamaya kakain ako ng prinitong kamatis. Kasi dati, hilaw na hilaw, pinapapak namin yan eh. Oo. Masarap naman kasi. Opo, masarap naman po kasi. At pag kumain ka niyan, ay magiging kutis kamatis ka. Pero, no? It sounds joke. Pero totoo yun. Parang, kasi antioxidant, tapos vitamin C, yan yung mga reasons bakit kutis kamatis. Opo. Then, sa pagluluto natin, lagyan natin ng sili.
Ang sili kasi, yung iba 'di ba, masyado tayo sa because of modern technology, medyo tayo uho na uho tayo sa nanotechnology, 'di ba? Oh. Always natin naririnig. Sabi ko nga, ang ginawa naman ni God mas matindi sa nano eh. Mhm. Imagine pagkapatong pa lang ng sili sa labi mo. Ano na? Aaray ka na. Luluha ka na, sisipunin ka na. Naghahanap ka pa ng nanotech. Yan na nga yun eh. Ngayon ang sili po kasi, isa po yan siya sa napakataas na source ng vitamin C. Kaya yung mga nagtatanim ng sili, kung mapapansin nyo sa umaga, uunahan kayo ng ibon eh. Talaga? O kaya ang ibon alam na alam ang dapat kainin eh. Kaya hanggang ngayon wala pa naman ako nakikitang ibon na may cancer. Imagine, Sir Mar, ang common na thinking ng tao, Tita Sure, yung vitamin C, hinahanap lang nila doon sa maasim. Usually sa maasim Yes, oo. pero you would just imagine, sili, maanghang. Mhm. Pero full of vitamin C pala siya. Ayun. Opo, isa po yan sa nangunguna sa source ng vitamin C. Yung mga maangangang, yung paminta, yan. Yung ano nga lang ano nga po yung buto ng papaya. Ano, vitamin C din yan? Ang buto ng papaya, kasi ako, malikot ang utak ko eh. Nagtataka ako, ba't ang daming buto ng papaya? Bakit nga? Naisip nyo ba yan? Bakit nga po? Okay, nung marami pinag-aaralan ko yung buto ng papaya niya, pag dinikdik mo pala yan, parang paminta. Therefore? At pag kinain mo yan, napakagandang pampatay ng parasites. Oh, talaga. Okay. So, how do you take that? Dudurugin mo, tapos kakainin mo? Iinom mo? Opo. Pwede mong nguya-nguyain po yun pagka So durog pamurga, mo. lumalabas pamurga po siya. Opo. Tapos marami pa pong kinokorek siya sa natin sa intestinal organ. Ganon. So, magmula ako ngayon, pag kumain kayo ng papaya, sa akin na lang yung laman, sa inyo na lang yung mga buto. Hindi ganon. Hindi po. Actually, ako talaga, I'm a papaya eater. Pero ngayon ko lang narinig din yan. Na Opo, yung mga kasi buto may- magtataka ka ba't ang daming buto, di po ba? Oo. Opo. Ngayon yung sili kasi, nabibilang kasi yan sa mga, anything na mga prutas na makukulay, ang kulay nila matitingkad. Mhm. Especially mga berries, no? Ang tawag po dyan ng science, yan po yung matataas yung anthocyanin. Mhm. Ang anthocyanin, yan po yung number 1 na anti-inflammatory tsaka antioxidant. Ayun. Kaya yun ang component ng sili. Pero ako talaga, kamatis na lang ulit ang kakainin. Hindi ko talaga take yung maanghang. Pero pwede rin naman, Opo. So, yun po yung may papayo natin sa ating mga kababayan na balikan natin yun. Oo. Kung pag-aaralan nga natin itong mga binabanggit natin, hindi naman ito mahirap hanapin eh. Oo. Tama po yun. At tumutubo lang po ito sa backyard, no? Sa paso-paso, tumutubo po itong mga binabanggit namin. So, balikan natin po yun. Ginawa po ni God yan na malaki po ang papel niyan sa ating mga buhay. Huwag po tayo masyadong umasa sa instant. Oo. Kasi yung mga instant na yan, may pag-aaral po dyan na kabilang din yung iba dyan, hindi naman lahat. Kabilang po iba dyan sa tinatawag na yung excitotoxicity. Excitotoxicity. Ano mang ibig sabihin yan, Mark? Kumbaga itong mga toxin na ito, pag pumasok sa katawan natin, yung brain natin, may mga parte ng brain natin, yung glutamate, no, na na-excite, Mhm. parang nanginginig. Kaya ang dating parang kala mo addict yung Really? yung Yes. part ng brain natin na yun. So sila din yung nag-uutos na pag wala nun, yung niluto mo, hindi masarap. Ganon. Akala ko pa naman nagkataon lang nakatunog ng excited, di ba? Excito. Yun pala ang pinanggalingan nun, So in other words, para ring habit forming yan. Pag yan kumbaga addiction din, pag nasobrahan pa, di ba? So kaya pala, pero kasi talaga kaya tayo ganyan, ang lifestyle natin, para lagi tayong nagmamadali. Opo, uso kasi ang instant ngayon. Kaya nga, Kaya ang buhay ngayon, instant din. yun nga kasi nung ako po yung nagre-research, nung medyo 90s ganon, ang tao, aabot pa sa the age of 40, tsaka lang naglalabasan yung mga sakit eh. Oh. May tinatawag nga na diabetes onset, no? At the age of 40, especially mga babae, lumalabas yung diabetes nila. Oo. Oo, ngayon, sa pagre-research ko, ngayon 25 years old lang. Yes, Sir Mar. Oo. Mas bata na ngayon Mas talaga. bata na, kumbaga nag-i-start na yung pagkasira ng katawan natin.
Although, baka pagkamalian naman tayo ng maraming mga kababayan natin, no? Dapat malaman din nila yung principle ng back to nature. Kasi naniniwala tayo na hindi naman natin matatakasan yan eh. Kasi ang buong mundo, tayo mga tao, dumadaan tayo sa process of oxidation eh. Nag-oxidize tayo. Dati nga yung kantang parang kailan lang, di ba? May lyrics yun na, tatanda at lilipas din ako. Kayo na lang. Asa na ba yung kumanta nun? Wala na. Lumipas Florante. Lumipas na rin yata. Oo. Ibig sabihin kaya niya ginawa yung kanta na yun kasi nakita niya na lumilipas naman talaga. So hindi po natin mapipigil yan. Pero sa modern science, pwedeng mapigil eh. Oo. Kaya actually nauuso yung tinatawag na antioxidant, no? Oo. Yan, pumipigil yan sa oxidation. Basta alam lang po natin kasi ang nasa paligid natin ngayon, yung kinakain natin, more on oxygen active, no? Yung, ang tawag dyan, free radicals, eh. Free radicals. Oo, yan po yung mga nasa pagkain. At karamihan pong nakikita po yan sa mga instant foods. Kaya, iwas po tayo sa mga instant foods. Paminsan-minsan dapat nagluluto rin po tayo. Talaga, okay lang yun. Kung paminsan-minsan, wag lang kung yun na maging lifestyle nyo na umaga, instant noodle, pagdating na instant na naman, yung gano'n, di ba? Opo, kasi napakarami po na mga kababayan natin, especially mga estudyante, mga bata, may tama po yung kanilang mga kidney. Dahil doon. Opo, kasi kung pag-aaralin mo yung lifestyle nila, laging kinakain yung mga instant foods, yung tawag dito, yung mga instant noodles. Yeah, Sir Mar, kahit yung mga call center agents. Yan. Yun. That's why doon ka makakakita ng mga, di ba, magtataka ka, mga hindi nga sila nakakatulog ng gabi, ng gano'n. Tapos mga obese, Yun yung nga, mga ma'am. nagtatabaan. Opo. Yes, I Tita should Sure. know kasi nag-work ako sa call center. Pero ano naman, ang swerte ko nga doon dahil isa ako sa pinaka-sexy. Dahil lahat ng kasamahan ko, ang babata sa akin. Ang babata sa akin, pero nagdodoble ancho na yung mga katawan nila. At yun ang pinag-aralan ko. Sabi nila, bumabawi daw sila ng tulog sa araw. Pero I think hindi yun no? Yung lifestyle nila yun ang talagang kaya lalo silang... Nandun po sa kinakain nila yun. Opo, tsaka, di ba sabi ko nga po sa inyo, pag hindi tayo nakakatulog ng maayos, no? Hindi nangyayari yung tinatawag na delta urge, na kung saan yung tatlong bagay na mahalaga, yung detoxification, rejuvenation, tsaka regeneration. Pag hindi nangyayari yan, madalas, ang tendency, ang brain mo, utusan kang kumain ng kumain eh. Ayun. Opo. Kasi ang katawan po natin, nakadesign siya na gumawa ng paraan para mabuhay. So, kakain ka ng kakain para mabuhay ka. Ang problema lang, magkakaroon ka ng weight gain. Tataba ka nga ng tataba. Problema po yan, no? Hindi lang dito sa Pilipinas. Nagre-research po ako nung kamakailan lang na ang obesity po problema sa buong mundo. Tama. At makita naman natin talaga, yung iba talaga nga, talagang, I wonder paano pa silang nabubuhay. Yung halos hindi na nakakalabas ng... Meron pong ganun. Yung mga talagang nakahiga na lang sila maghapon at magdamag. Yun na nga. Opo. Ako Tita Sure, no? Kasi magkapitbahay kami ni Benny ngayon sa Rizal. Magkapit barangay. Abulencia, di ba? Abulencia. Opo. Minsan po sumasakay ako ng yung pampaserong van. Okay. Minsan may nakakasabay dyan na medyo mataba. Okay. Nag-iisip ako kasi nga, kumbaga, nare-realize ba nila yon na ako nahihirapan sa kanila? Una, yung mga katabi niya nagre-reklamo. Hindi mo siya pinipreach. Dapat nagpipreach ka rin doon. Nagpaparinig. Ako yung nasasaktan eh. Oo. Minsan nagpaparinig. Ano ba yan? Para tayo may katabing elepante. Parang may Ganon. ganun. Kasi nga apatan yung van. Oo. Isang hilera, apat. Pag may umupo ng doble. Oo. Hindi naman papayag yung konduktor doon na umalis yun ang kulang ang bayad. Malulugi naman sila. Saka minsan hindi mo alam kung parang binibiro na or what. Pero, di ba dapat doble bayad mo? Pero that's not fair din naman, Kasi Opo. I'm sure hindi nila gustong Yes, hindi tumaba po sila ng intention. ganon. Tama Opo. po yun. Yun nga lang po, kaso hindi lang sila ang naapektuhan. Kasi ako nakaranas nung may katabi po ako, talagang yung medyo pasigsag kasi yung ibang part. Abay,
Sa isip-isip ko lang, totoo palang parang elepante ang katabi mo. Dahil kung mahina-hina ang katawan mo, baka hindi ka makahinga talaga. So, siguro mag-change lifestyle tayo. Yung mga instant foods na yan, yung puyat na yan lagi, yan po yung pinagmumulan niyang obesity na yan. Ngayon, ang problema na nakikita natin, dati ang mga nagiging obese, yung medyo nagkakaedad Kasi parang normal na po yan na pag nagkakaedad ka, nagkukulang na ng panggiling yung ngipin, di ba? Kaya minsan yung pagkain, diretso lunok na lang. Minsan hindi na natutunawan. Hindi natutunawan. Yung ba ang pwedeng cause ng pagtaba? Oo, isa po yan. Tataba ng tataba yan. So, dati sa mga nagkakaedad lang. Okay. Pero ngayon, imagine, ang babata. Nakakakita ko ng mga bata na 5 years old, pataas, ganun. Super, mga obese na rin. Ang timbang po nila, kumbaga parang double yung dapat talaga nilang timbang sa age Ang nila. problem, akala naman ng ibang mga nanay, tuntua sila na yung anak nila ang taba. Kasi nung araw, gano'n ang alam natin Yung pong impression. Ang healthy, yung mataba, yun ang healthy. Yes. Opo. Tsaka lagi nilang sinasabi, dahil mahal ko yung apo ko na yan, yung anak ko na yan. Paggising yan, may hotdog, may tosino. Pakainin ng pakainin. Pakainin ng pakainin. Oo. Mahirap po mga kababayan, mga heart attack po yan. Kasi mga processed foods na po ang pinakakain natin, di ba? Opo. Ang kalaban kasi natin ngayon, hindi lang ordinary na, dati bacteria lang Aha. Oo, ngayon ang kalaban natin ngayon, nung naimbento na ng tao yung GMO na tinatawag, yung genetically modified organism, ang nangyari ang kalaban natin ngayon, yung free radicals na, which is ang free radicals kasi toxic chemicals po yan. Yes. Pag sinabi mong toxic chemicals, ano po siya? Non-living thing. Kasi para sa kalaman ng marami nating kababayan, yung antibiotic na lagi nating iniinom na ibinibigay sa atin ng ating mga mahal na doctors, nakadesign po yan sa may mga buhay na bakterya. So, pag tayo ibinigyan ng doctors ng antibiotic, dapat sundin po natin. Kasi pag hindi po natin sinunod yan, yung bakterya po magiging mutant. Lalakas po yan at mas lalo po tayong mahirapan, pati ang doctors mahirapan. Pero, ngayon, ang kalaban natin, hindi lang po basta bakterya lang Ang kalaban po natin ngayon, mga chemicals na po. Ang tawag nga po ng science dyan, yung tinatawag na free radicals. At ang free radicals po, Tita Sure, Benny, parang may utak yan. Ang pinupuntirya niyan sa loob ng katawan natin, yung pinakamaliit na part din ng katawan natin. Which is? Cell. Cell. So, sa cellular level po talaga ang atake. Opo. Ganon. Ang pinakamaliit kasi na part ng katawan natin, yung cell. Ito, elementary science po to, pero ma-review natin yung ating mga kababayan. Yes. Yung group of cells, ang tawag po dyan ay tissue. Tissues. Opo. Yung tissues po, pag pinagsama-sama mo, organs. Organ. Yung organs naman po, pag pinagsama-sama mo, system. Yun. Opo. Yung system naman, pag pinagsama-sama mo, yun na po yung Human body. human body. Ngayon, ang free radicals, yung toxic chemicals na yan, once na pumasok sa katawan natin yan, na nakukuha natin sa mga instant foods, na hilig natin kainin, na dyan halos napupunta ang budget natin Pag pumasok po yan sa katawan natin, ang pinupuntirya niya kaagad, yung cell natin. At sa cell natin, Tita Sure, Benny, nandiyan po yung tinatawag na genes saka yung DNA. Yes, DNA. Nandiyan po yun Kaya magaling siya Ngayon, pag nasira ang cells natin, madadamage po yan, ang mangyayari dyan, magmumultiply po yun. Hindi na cell multiplication ang tawag po doon. Ang tawag po ng science doon, cell mutation. Mutation. Nag-mutate na po siya. Then, pag dumami damage na yon, yung tissues, masisira din, dadami. Diyan na po nag-i-start lumabas yung neoplasm. O yung tinatawag na cyst. Ayun, kaya nagkakaroon ng cyst ang tao. Opo, yung mga bukol-bukol. So kumbaga po, Sir Mar, kumbaga putting it in layman's terms, kumbaga sa halip na normal na cell na healthy ang dumami, ang dumadami yung abnormal or damaged na cells. Exactly. Yung pong atake. Ngayon, pag nasira po yung cells natin, di nasira yan, tissues masisira din. Yung organs natin, masisira din po yan. Yes. Ngayon, pag nasira po yung mga organs natin, anong organs ang unang masisira? Ano ba?
Yun ang hindi ko... Ang palatandaan po dyan, ang isang clue, ang organs na unang masisira sa atin, kung ano yung namana mo sa magulang mo, sa genes mo na medyo mahina rin. Ah, ganon. Okay. So talagang totoong meron parang hereditary, ano? Hindi yung sakit ang namamana eh. Oo. Ang namamana, yung genes nga, yung blueprint, maaaring mahina na yung organs nila before. Ngayon, dahil yung lifestyle mo, ganun pa rin, Oo. maaaring susunod sa yun. Ayun. So kung ang lahi mo ay ang problema ay diabetes, yung pancreas ang may problema, yun din ang unang masisira sa'yo. Oo. Kaya pala yung iba merong sinasabing mga DNA repair. Kasi yung ating DNA, yun kaya nga doon nalalaman sino yung magulang mo Yes, talaga, sure. di ba? So, ngayon, pag nadadamage yun, di ba? Kasi yun nga, yung sasabi mo, part ng, ng ating cells, no? And then tissues. Kaya nga, so ano ang way para ma-avoid ang lahat ng yan? Una sa lahat, syempre, mag-change lifestyle talaga tayo. Lifestyle talaga. Oo, iiwas talaga tayo. Kaya ang back to nature, hindi po nagsasawa. Sa loob ng 18 years na binigyan tayo ng Panginoon ng ating buhay. Kasi yung iba parang nagsasawa na sa akin noon eh. Kasi kung saan-saan nila ako nakikita, minsan nakikita nila ako sa mga islands na mahirap nang mapuntahan ng tao. Pero hindi ako tumitigil eh. Dapat kumuha ka ng apostles mo rin. Para next time kami, meron na tayong 3 Marias doon, tas ako, dadami din tayo. We will have to, actually, totoo yun, ano? It sounds funny, but ang totoo po, kaysa nagchichismisan lang kayo ng mga buhay na may buhay, why not, ang pag-usapan yung lahat is about our health and how we Opo. can improve our lifestyle, Opo, diba? pero nagbunga naman yun, Tita Sure, no? Okay. Nung ako'y nasa Region 8, no, nakapag-create tayo ng halos 6,000 na mga followers ng Back to Nature. Wow. Opo, yan yung mga tao na dati wala rin pakialam sa health nila. Okay. Tapos sa oras na lumilipas sa kanila na binigay ng Panginoon, pinapabayaan lang nilang lumipas, tambay-tambay, gaya ng sinabi nyo. Chismis. Opo. Oo. Ngayon, iba po, pag sila'y kakausapin mo, hindi yan makikipag-usap kung nonsense ang pag-uusapan. Yun ang dapat Wow. malaman ng lahat, That's di very ba? good. That's true. Oo. Kasi pag nonsense po, marirealize nyo din, time is gold, di ba? So, ang pinag-usapan nyo, walang kapararakan lang. At the end of the day, di ba? Hindi maganda ito kagaya nitong ating programa. If we can do this and duplicate all this sa iba-ibang lugar, you can just imagine, no? We will have a healthy nation. Opo. Kaya, yung po ang Back to Nature, hindi po kami magsasawa. Dahil sa awa ng Diyos, yan po ang papel namin. Ngayon, tong advocacy natin na ito, gusto natin, Tita Sure, na gusto natin marinig ng tao. Right. Kasi lagi nga natin sinasabi, no, kami, tinuturuan din kami ng ingkong namin, no, na pag walang magsasalita ng katotohanan, ang tao ay maniniwala sa mali. Mm-mm. Kaya pag may alam kang totoo, obligasyon mo yan na i-share. Oo. Yes. Ngayon, ang Back to Nature, maliit po tayo na, na bibig. Ngayon, sa tulong ng DWBL, no? BL. Yes, at sa atin. 12:42. Oo. Oo, ngayon, live tayo ngayon at marami pa pong nakakapakinig ngayon. Hindi kagaya dati na mano-mano talaga At yan. saka pag nasa YouTube na po, i-share nyo rin po ng i-share. Yes. That's part of what you can do for us para maraming nakakaalam doon sa mga tinatalakay natin. Opo, kasi Tita Sure, kaya nagbibigay na rin sa atin to ng obligasyon kasi sa pag-iikot po natin sa maraming taon, nakita ko po na pag may nagkasakit sa isang pamilya, napakalaking problema po. That's true. Siyempre. Opo, minsan po isa lang po ang nagkasakit, minsan lalaki sa mag-asawa. Bandang uli, yung lalaki namatay, yung babae sumusunod eh. Talaga. O kasi, syempre, Depression. depression. Tapos, kung hindi pa naman kinukuha ng Diyos yung buhay niya, yung mga anak, walang tigil sa gastos yan. Talaga. Siyempre, Oo. hindi naman po papabayaan dahil magulang nila yun. Opo. Yun, kaya, mahirap po. Kumbaga, mas maganda pa rin na gumising tayo, no? Kung ano may lifestyle na ginagawa natin. Ngayon, may lilinawin lang po tayo na ang Back to Nature po, ang ating pong principle, naniniwala tayo sa Bible na ang bumubuhay at ang pumapatay ang Panginoon Diyos. O, kumbaga, wala rin naman tayo magagawa kung kukunin ng Diyos ang ating buhay, no, Brother Benny. Pero, pwedeng hindi mo pa naman panahon eh. Oo. Ang gawin mo sinira mo na sinira yung buhay mo.
inubos mo ng inubos yung lakas mo sa mga bagay na ikasisira ng buhay mo, kumain ka ng kumain na ikasisira ng katawan mo, baka mapadali ka. Ayun. Oo, yun po yun. Kaya po ang lesson na aming i-impart sa inyo, syempre, mahalin natin ang ating sarili dahil tayo po ay mga anak ng Diyos, di ba? And of course, nabanggit mo na meron tayong pag-uusapan din na kakaiba naman or idinadagdag natin sa ating programa bilang isang segment, di ba? Kasi may panahon pa rin naman tayo kahit na ilang minuto na lang. Parang teaser man lang, Opo. no? Patikim. Patikim. Para susunod na linggo, makikinig ulit sila sa'yo. Opo. I-announce po natin na bukas po ang Back to Nature team. Tayo yun. Yes. Opo. Oo. Mga warrior. Warriors. Meron po kami bukas na comprehensive training na gaganapin sa kaibigan namin na meron po siyang produkto na about agriculture. Ayun. Na nung ito po'y narinig ko, ako po'y namangha. Dahil yung kanila pong technology na ginamit, sa tingin ko po ay malaki pong maitutulong sa ating bansa, lalo na sa mga nagmamay-ari ng farm, ng mga palaisdaan, ng livestock, no? Etc. etc. Ngayon, bukas po yung training namin, pero ngayon magpapahapyaw na tayo. That's good. Ngayon, ang Back to Nature po, kaya isiningit po namin itong segment about agriculture. Kasi unang-unang concern po, hindi naman yung farm lang eh. Oo, ano? Kasi ang problema talaga, yung mga magsasaka rin mismo. Kasi nga, pag hindi natin a-actionan yan, ang unang maapektuhan yung mga magsasaka. Sila yung mismo. nasa field eh. Opo. Opo. Pangalawa, yung mga bahay na nasa paligid. Yes. Pangatlo, nasisira po natin yung kalikasan natin. Ayun. Kasi nagtataka lang po ako sa iba, bakit yung kanilang mga negosyo ay inalaw nila na sumira ng kalikasan. May pananagutan po tayo sa Panginoon yung pagdating ng araw. Ngayon, ito po yung ating segment po, no, about sa agriculture. Magbibigay tayo ng idea kasi naniniwala tayo na ang tao po galing po ito sa lupa. Kaya lahat ng minerals na available sa lupa, nasa tao din po. Ayun. Opo. Ngayon, ang lupa po, nasisira po ito sa maraming bagay-bagay na nangyayari. Ang isa pong nakakasira sa kanya, yung ina-abuse siya. Yung, alam po ng mga magsasaka to Brother Benny, no? Tita Shure, na ang pagtatanim dapat, may ano yan may tamang panahon yan. Kumbaga nakakalendaryo. Oo, nakakalendaryo. Hindi tanim lang ng tanim. Opo. Pero ngayon, hindi na po nasusunod yan, kaya na-abuse po yung lupa natin. Pangalawa, yung climate. Siyempre, pag bumagyo, although bagyo po ay maganda pong epekto niyan sa isang bansa, naglilinis yan. Ganun ba Opo, yan? pero may epekto rin yan sa mga taniman, sa mga livelihood, natin. Yung mga livestock, yan, may mga umaapaw dyan. Yan din po ang isang nakaka-apekto po. Pero ang isa po na kailangan natin ma-actionan, yung paggamit masyado ng mga harmful na fertilizer. Yan po ang talagang nakakasira Imagine, no, Tita Shure, Benny, no, na yung fertilizer pala na hindi siya organic, minsan siya rin pala ang dahilan kung bakit dumadami yung mga peste. Parang baliktad. Baliktad sa expected na effect. Ano mo, Tita Shure? Nagulat ako doon. Hindi, kasi ano yun chemical, yung fertilizer supposed to be pampataba or Yes, Tita Shure. ng lupa. Tama. Pero ang nangyari, naging hindi lang siya insecticide. Yun lang. Talagang tiside. Pati tao. Kasi nung ako po nasa Batangas, may kausap tayong mga magsasaka doon, mga farm owner. Sabi nila may problema kami rito, maraming umaatake yung mga insekto. Ang sagot ko lang sa kanila, sabi ko, dati po bang nandyan yung mga insekto na yan? Abay, wala. Sabi nila, magandang taniman namin dito. Sabi ko, bakit po nandyan ngayon yan? Isa lang po ang dahilan. May nag-a-attract sa kanila. Ayun. At ang nag-a-attract sa kanila ay ang... Yun. Ang nag-a-attract sa kanila, yung mismong halaman nila. Aha. Ganito po yun. Sa kakagamit mo ng mga harmful fertilizer, mga chemicals, no, base, Okay. ang nangyayari, pag yan po ay lagi mong ina-apply sa halaman, yung halaman po, alam niya na chemicals yan Okay. Ang tendency, do depensa rin yan.
Yung halaman. Okay. Opo, kasi may immune system po ang halaman eh. Okay. Didepensa po yan. Ang isa sa depensa niya, maglalabas siya ng chemicals na galing sa kanya para hindi siya masyadong maapektuhan ng in-spray mo. Ngayon, yung halimuyak na yon na inilabas niya, yun ang nag-a-attract Doon sa insects. sa mga insekto. Kasi ang insekto po, hindi naman niya ma-attract sa mga acidic eh, di ba? Ayun. Oo. Although ang acidic po ang nagpapalakas sa kanila, sa mga viruses, sa mga bacteria. Kaya nga po ang concern natin dito, hindi lang naman basta yung tanim eh. Oo. Kasi aanuhin mo ang tanim kung wala na yung tao. Tama. Oo. At saka yung mga taong, Titiwangwang. yung mga taong nagtatanim sila dahil gusto nila sana mas marami pang ma-sharean nung tanim nila. Pero kung mangyayari na yan, sila mismo apektado na, wala na, talagang chain reaction, di ba? Tama. Yes, Tita Sure. Yun yung sinasabi ko, no, na kaya nandiyan yung mga insekto na yan, na-attract yan. Parang binata lang yan. Ganun ba yun? Eh, pag nakakita yan ng magandang dalaga, eh, makikita mo yan, aaligid-aligid yan dyan sa paligid ng bahay. Ganyan din yung mga insekto na yan. Hanggang hindi natatapos yung proseso na yan, o yung method na yan, hindi tayo makakawala dyan. At darating sa araw, yung kanta ng, yung mas dalawang kapaligiran, mangyayari talaga yon. Oo. Nung ako po'y nasa Samar, nakita ko na po yan, ang kamote po ay napakapait na po. Hindi mo na ma-enjoy yung sarap ng kamote Sayang talaga. naman. Punggus na po, may mga punggus na siya. Oo. So I think nabanggit mo yan, palagay ko magandang puntahan natin ng Samar. At kung nakikinig yung aking secretary ng Agrarian Reform, nabanggit niya sa akin yan na medyo may itutulong siya sa Samar. Mauna na tayong magpunta doon dahil taga dyan ng father ko, hindi niya na Opo. itatanong. Wow, tama-tama. Yes, yes. Bukas start na ng training natin. Ayun. Tama. Excited na po talaga ako dahil ako I just came from recently. We went to Baler and talagang nakita ko ang daming na parang tuyot yung mga sayang parang supposed to be may mga bigas doon pero siguro climate change nga Yes, sabi Tita niyo, Sure. 'di ba? So if there's anything we can do, kaya nga sinasabi ko na I'm so excited. It's not just anything else but kasi pagtulong natin to 'di ba sa lahat ng kababayan natin na umaasa tayo sa mga produce ng mga farmers. O yun po, kaya maganda yung nagawa nating Opo. Bali ang kaibigan po natin na tutulong sa atin sa technology na ito, yung classic herbs po. Classic Herbs. Opo, sila po yung tutulong sa atin. Hintayin niyo po kami, isang buong team ng Back to Nature. At by the way, before I forget, April 10, para malaman mo na rin, Benny, yun naman ay sa Robinson's Nova, dadalhin ng Back to Nature itong ating program na dadalaw tayo makita tayo ng personal ng mga kababaihan ng Awescop. Opo, Ayun. wow, excited na tayo dyan. Yes, Siguro hingan excited natin din. si Brother Benny, para yung ibang mga lugar. Kasi ang Back to Nature, marami pa pong mga lugar dito na wala pa po kaming, nangunguna. Yes, dapat merong pinaka-leader bawat place. Siguro marinig natin kay Benny kung ano ba yung nagtulak sa kanya at nag-join sa Back to Nature. Yes. So, kami po on our part personally, kaya po kami naging part ng advocacy na ito dahil we share the common, yung pong beliefs na yun nga, dapat magbago tayo ng lifestyle. Talagang dun siya nagsisenter Kasi yun po ang nagdadala sa atin ng mga sakit, which in turn yun ang nagke-create ng ibang mga problema pa sa pamilya. Gaya nga nung pinag-uusapan po natin kanina, no? Nagkasakit ang isa, buong pamilya damay. So, marami tayong nakikita, may mga nakakausap po tayo. And we appreciate very much kung gaano kalaki po yung, kumbaga yung potential na mabago po ng advocacy na ito. Hindi lamang yung sa health ng ating pong mga kababayan. And well, personally speaking, syempre kung ang asawa ko po ay from another country, baka kahit sila man in the future, Right. Sir Mar, Tita Sure. So globally. Yes. We So can hindi lang health-wise, pero Yes. even in terms of economy. Right, Yan, right. Opo. Mm-mm. So yun, kaya po kami na-convince dito. That's good. Oo.
Kasi ang back to nature, Tita Sure, Benny, no, ang sa mga susunod maririnig ng ating mga kababayan na papunta tayo sa global warming eh. Ayun na nga. Isa sa mga pag-uusapan natin dito yan kasi inaalam po natin yan. Kaya marami pa po tayong i-share. Ayun. So, wag ho kayong magsawa sa amin at pakikinig sa amin. Kung may mga pagkakataong hindi nyo kami makita live sa YouTube at may boses lang kami, it's because probably we will be broadcasting from far places, no? Kasi talagang ano na po kami, excited na rin po kami na makadaupang palad ang iba-iba nating mga kasamang dito sa Pilipinas, mga kapwa nating Pilipino na nasa ibang lugar. Opo. At sana po yung natutunan ng back to nature, ma-realize ng bawat isa sa atin na yung isang araw po na lumilipas sa ating buhay, mga kababayan, no? May pagliligtas po ang Diyos dyan. Napakadakila po ng ating Panginoon na lumikha sa atin. Kung pababayaan niya po tayo, kahit isang araw lang, pwede tayong magkasakit. Yung defense mechanism natin, yung immune system natin, lahat siya po ang gumawa niyan. Ang sa atin lang po, sana ma-appreciate po natin yun. Huwag po nating sirain. At yung kalikasan po na binigay niya sa atin para tayo ay pangalagaan, mahalin po sana natin. Ayun po. Kaya po itong back to nature, syempre po, sabi nga, para na ring back to basics, kailangan po lingunin natin ang ating kapaligiran, ang ating mga kapwa-tao, at syempre, tayo po ay maghawak kamay na magkaroon po tayo ng isang direksyon sa ating pag-unlad sa ating bayan. Diba? So, time right now is about 7:29. Talagang sinagad pa yung 1 minute. Kasi yung 1 minute na yan siguro para mai-announce mo na lang na standby for your next broadcast, our next broadcast. Mar, yes? Opo. Bali, sa susunod po, itatopic pa po natin yung about sa diseases. Opo, at magiging kumpleto na yung ating about sa agriculture. Yes. Kasi bukas na po yung training namin sa classic herbs. So, marami pa po kaming maibibigay sa ating mga kababayan na patungkol sa kalusugan at sa kalikasan. Sabi ko nga, back to nature ay bantay kalusugan at bantay kalikasan. Ayun. And don't forget, you can always text us through Smart 0929-537-2637. So, ito po ang inyong mga lingkod, si Mar Cervantes. Sa ngalan po ni Benny Abulencia, ito po ang inyong lingkod, Sure Manuel, sa ating susunod na programa.